Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Bible Verses Everyone Should Know. Maraming maraming salamat po sa bawat isa sa inyo na sumusuporta dito sa ating channel. Ngayon po ay matatapos na natin yung 365 Bible Verses Everyone Should Know. So excited ako matapos to, no? 365 devotions, 365 videos na ginawa natin throughout this year. So maraming salamat po sa tumatangkilik at uh, kasabay natin dito sa devotion natin everyday. Uh, gusto kong batiin si Joanna, Edwin, Eli, Kathleen, Jervis, and Julie. Maraming salamat po sa bawat isa sa inyo. I hope tayo pong lahat ay sama-sama lumalago sa ating buhay pananampalataya. Yung series po natin ay Growing Deep, Being Rooted in God's Word. Tayo pong lahat ay dapat lumalago, palalim, at nag-uugat sa salita ng Diyos lumalalim tayo ng lumalalim sa salita ng Diyos, kalinsabay nito yung ating paglagong spiritual. Kasi po, sa salita lang ng Diyos, tayo kumukuha ng sustansya para sa ating uh, spiritual na pamumuhay. Now, yung talata po na pag-aaralan natin ay magmumula po sa Hebrews chapter 5 verse 12. Ito po ang sinasabi. In fact, though by this time you ought to be teachers. So dito sa talatang ito, ina-expect pala ng Diyos na tayo ay magiging mga tagapagturo. Uh, may time pala na darating talaga yung panahon na lalago tayo sa ating pananampalataya at tayo naman yung magtuturo ng iba. Kaya sabi dito, in fact, though by this time, ibig sabihin, may timeline, you ought to be teachers. You need someone to teach you the elementary truth of God's word all over again. So yung sumulat ng Hebrews, no, para bang yung tono, yung tunog ng sulat niya, parang pinapagalitan niya yung mga mananampalataya dito. Na dapat teacher na kayo ngayon eh. Pero ngayon, kailangan pa kayong turuan ng paulit-ulit pa. You, know? you need milk, not solid food. Sa Tagalog po, dapat sana yung mga tagapagturo na kayo. Subalit hanggang ngayon, kailangan pa kayong turuan ng mga panimulang aralin ng salita ng Diyos. Dapat sana'y kumakain na kayo ng matigas na pagkain, ngunit hanggang ngayon, gatas pa lamang ang inyong kaya. Hanggang ngayon, immature pa rin kayo. Hanggang ngayon, baby Christian pa rin kayo. So, ine-expect po ng Diyos na tayo po ay lalago sa ating pananampalataya. So, yung unang teaching po natin ngayong umaga, no? we are expected to graduate from elementary ah uh, yung student life nga, no? merong kinder, pagkatas ng kinder, uh, pasok na ng grade 1, grade 2 elementary na, no? tapos uh, senior, uh, high school, senior high. Tapos magka-college ka na, no? mag-university level ka na. Now, kung yung student life may ganong progress, how much more yung Christian life? Dapat <laughs> meron ring progress, meron ding paglago. Kung lumalago tayo intellectually, educationally, mula kinder elementary, ah, uh, high school, no, hanggang junior high, uh, senior high, dapat tayo rin no, bilang mga Christians, meron ring paglago spiritually. So we are expected to graduate from elementary. Sabi po dito ni nung sumulat ng Hebreo, You need someone to teach you the elementary truths of God's Word all over again. Sa Tagalog po, subalit so hanggang ngayon kailangan pa kayong turuan na mga panimulang ara aralin ng salita ng Diyos. Hindi pwedeng yung edad mo pang college na tapos eh pangkinder pa, nasa pang kinder ka pa rin, no? Hindi hindi pwedeng yun sa Christian life. So tayo habang nag-iidad, habang nagbabasa ng Biblia, habang nagmamature, habang nakikinig tayo ng mga sermons, ng mga devotions natin ito, habang tayo nagkakaroon ng personal devotion and prayer life, lumalago tayo. Mula, mula sa panimulang aralin, mga basic Christian teachings, eh dapat lumalalim, lumalago ng lumalago, expected po yan sa atin. We are expected to graduate from elementary ine-expect po ng Diyos na tayo lalago sa ating pananampalataya. So isipin nyo pong mabuti, no? Kung yung anak mo, syempre, pinanganak yan, gatas, <laughs> dumidede. Uh, syempre, nakakainis pag 5 years old na, dumidede pa rin. O kaya 7 years old na, dumidede pa rin. Di ba? Ano klase yung walang paglago? So, dapat pag mga, nagkaka habang nagkakaedad yan, natututong kumain yan ng solid food, ng karne, ng kanin. So ito po yung sinasabi ng sumulat ng Hebreo, no? Hanggang ngayon ba naman? Dapat teacher na kayo eh. Pero sa kalagayan niyo yan, tuturuan pa kayo ng mga panimulang aralin patungkol sa Diyos. Tapos ang kailangan niyo pa rin hanggang ngayon, gatas pa rin. Expected na dapat solid food na kinakain niyo Kung paano ina-expect natin na yung bata, solid food na yung kinakain. Hanggang pagtanda. Hindi pwedeng matanda ka na, gatas ka pa rin, dumidede ka pa rin, di ba? <laughs> so, hindi pa pwede po yan. Lalong-lalo na sa ating Christian life. So, God is expecting us to grow. We are expected to graduate from elementary. Now, makakurious yung iba. Ano ba yung elementary truth na, truths na sinasabi rito? Pwede nating talakayan yan sa Quentiology, no? Uh, pwede nyo ring i-research. Number two, we are expected to give and not just receive. Ito na po, yung mga baby, talagang tatanggap at tatanggap lang yan. Pagkapanganak niyan, puro tanggap lang yan ng pagmamahal, tanggap ng dede, tanggap ng pag-aaruga, pagpapalit ng diaper, and everything. Talagang nasa receiving end lang yung baby. Pero habang tumatanda ka na, natututo ka ng magbigay. Kaya malalaman mo, pag yung isang tao immature, eh, puro tanggap na lang, kahit sa relasyon, no? Pag yung partner mo nasa receiving end lang, parang tanggap ng serbisyo, tanggap ng paglilingkod, tanggap ng pag-alaga, tanggap ng uh, hindi marunong magbigay, napaka-immature nun. Dapat yung mga ganun tao wala sa relasyon. No? So, tayo po, we are expected to give. Habang nagmamature tayo, bilang mana ng palataya, ina-expect na ng Diyos na tayo naman ang magbibigay. After nating magtumanggap ng biyaya ng Diyos, after nating tumanggap ng salita ng Diyos, nagbibigay naman tayo. Ang problema kasi sa maraming mga churches ngayon, no? nakukondisyon yung mga tao na, yung mga Christians na pupunta ka sa church, tatanggap ka ng sermon, uwi ka. Simba uwi, simba uwi. Hindi ho ganyan sa New Testament, hindi ganyan yung mga unang mga mano ng palataya. When they received the word of God, share agad nila yun. Kaya nga bigla silang dumami. Biglang dumami yung, yung mga Christians followers ng Panginoong Iso Kristo noong unang panahon panahon pa lang ni Jesus Christ. Sipin niyo, wala pa silang mga Bible no, na kagaya natin na mayroong Old and New Testament. Sila, halos oral tradition lang. Kung anong tinanggap nila kay Kristo, pasa agad. No? Kung anong tinanggap nila sa mga apostol, sa agad. So, we are expected to give and not just receive. Hindi po tayo simba uwe. Mga Kristiyano, mga taga-Simbabwe. No? Simba uwe. Tayo po ay pag tumanggap ng salita ng Diyos, ninanamnam natin yon, inuunawa to, sinishare din sa iba. Number three, we are expected to become teachers of others. Now, tayo po lahat ba, eh, meron ba tayo, dapat ba tagapagturo tayo? Yes. Dapat dumating tayo sa punto na tagapagturo na tayo. Now, iba't ibang level yan. Hindi naman tayo dapat maging kagaya ko na nagtuturo everyday. Na talagang yun yung ginagawa ko. Uh, you know, oh, oh, oh araw-araw. Now, iba-ibang level yan. Kahit na yung pinaka-basic level niyan, yung, yung turo mo lang si Kristo talaga, as in, ituro mo lang. Bro, ganyan ang buhay mo, meaningless, walang kabulan, turo mo lang. You, you find meaning in Jesus. <laughs> ituturo mo lang si Jesus. Bro, you need salvation. You need Jesus. You no? Talaga, tuturo mo lang. Pwede yun. Ah... Uh, Pwede na naman, as you mature, nagdi-disciple ka na, pwedeng nagtuturo ka sa si church, nag, nag, -nag, -nag ka, or kaya nagba-Bible study ka. Or you simply lead people to Christ no? sa maraming kaparaanan. So we are expected to become teachers of others. Kaya po pagdating natin sa application natin na ito, no? napakalagan na ito. Kasi ang pagiging teacher, mahirap yan. Alam lahat ng mga teachers yan. No? <laughs> Yung pagiging mga teachers dito, uh, I know, no? mahirap talaga yan yung tapos ka na sa eskwelahan, nasa bahay ka na, teacher ka pa rin. <laughs> Nagpre-prepare ka ng lesson plan, puyatan, tapos aga ang gigising, pasok sa school, and the cycle goes on and on. Mayroon maging teacher. Kaya po, pag naging teacher ka, tagapagturo ka kahit ng salita ng Diyos, you, you have to stay out of your comfort zone. Ang dali lang kasing pumunta sa church, tapos makinig eh, tapos umuwi. Tapos yung natutunan mo sa'yo na lang. Ang bilis lang nun. Yun yung pinaka-comfortable lang no? Minsan yung mga Kristiyano nasanay na maging komportable. Yun na lang yung buhay, no? Punta sa church ng Sunday, makinig ng sermon, minsan walang naintindihan, kung may naintindihan, masan sa sarili nila na lang, tapos uwi na. As if yung Christianity is all about receiving. Hindi po ganyan yung Christianity. After you receive something from God, you ought to share that blessing as well. Kaya po ano eh, we have to stay out of our comfort zone. Once you receive the gospel, you share the gospel. You receive God's word, you share God's word. Yan po yung Christian life. Yan po yung growth. Kailangan mo talagang umalis sa comfort zone mo. At hanggat hindi ka umalis sa comfort zone mo, hindi ka lalago bilang tagasunod ng Panginoong Iso Kristo. Paano ka lalago sa pagsunod sa Panginoong Iso Kristo? kung si Jesus Christ aalisin ka talaga sa comfort zone mo. Kung ayaw mong umalis, hindi ka, ni hindi ka lalago. Hindi ka lalago sa pagsunod kay Kristo. Ayaw mong umalis eh. Pero kung ikaw nakaset yung isip mo, susunod ako sa Panginoon, eh talagang you will point people, you will lead people to Christ. And that requires you to step out of your comfort zone. Um, ito yung kristyanong palaban. No? Nawawala na sa comfort zone niya. Number two, Share whatever you receive from God. Ito po yung mentality ng isang mature at lumalagong ng palataya. Ibinabahagi niya kahit anong natanggap niya sa Diyos. No? Ah, uh, kahit finances yan, you, know, you, share the blessings of God. Yung time mo, sinishare mo rin yan. Now, dito sa konteksto na nating pinag-aaralan, no? lahat ng natututunan mo sa Diyos, na napaprocess mo, na unawa mo, talagang tuwan-tuwa ka, natutunan mula sa, salita, mula sa salita ng Diyos, isishare mo yan. And actually, yung mga gatherings natin, uh, Philippine time, 8 o'clock, 8 p.m. No, from Monday to Saturday, it's all about sharing what you receive from God. May natanggap kang salita ng Diyos, you share it. So, sa, kung gusto nyo po, pwede kayo mag-join, no, mga discussion. Wala kayong discussion group. No? Join kayo and share mo doon. Kung, kung ano yung natutunan mo sa ng Diyos. Share whatever you receive from God. And pangatlo po, napakalaga po nito, set your mind to become teachers. Ngayon pa lang po, kung di ka pa, umbago ka pa lang kristyano, set mo na isip mo, someday, I will lead people to Christ. I will teach the gospel. I will teach people how to obey the Lord Jesus Christ. Magiging teacher ako, magiging leader ako, I will point people to Christ. I set po natin yung isipan natin kasi hindi po tayo lalago sa ating pananampalataya kung tayo laging learner na lang, tagatanggap na lang. Someday po we will give tayo naman ang magtuturo. Uh, darating yung time na uh, after tayong turuan, tayo naman ang nagtuturo. So set your mind to become teachers. Parte po ito ng paglago natin sa ating pananampalataya. Now, para po sa ating discussion, why do we have to set our minds to become leaders, teachers of other people? Bakit dapat nakaset sa isipan natin na habang tayo umaaten ng church, umaaten sa mga discipleship groups, nakikinig dito sa ating devotion, na nakaset yung isip natin na someday, kung hindi man ngayon, no, at least someday, eh, tayo naman ang magtuturo sa iba. Tayo naman ang magli sa iba palapit sa ating Panginoong sa Kristo. Why do we have to do that? Discuss po natin yan sa ating mga discussion group at para naman po sa ating panalangin. Father, I realize that you expect me to grow. Sana po lahat tayo may ganong realization. No? Sabi natin kay Lord, Lord, if you have this realization, sabi mo kay Lord, I realize that you expect me to grow. Christian growth is not an option, but your requirement. Forgive me, Lord, if I become too comfortable listening to your word without sharing the blessings I receive from you. Please grant me the courage and boldness to share your word, especially to my family, relatives, and friends. Lord, bigyan niyo po ako, Lord, ng kakayanan, kalakasan ng loob para magbahagi talaga ng iyong salita, lalo-lalo sa mga membro ng pamilya ko, kamag-anak at mga kaibigan. Father, enable me to lead and teach for your glory. In Jesus' name. Napakaganda pong panalangin po na Nawa, isama po natin sa prayer natin right after this devotion. Hingi natin yung kalakasan ng loob sa Diyos na tulungan niya tayo na tayo naman ang magbahagi ng salita ng Diyos sa iba. Na tayo naman ang maging teachers. Na tayo naman ang pagkatapos tumanggap ng salita ng Diyos, ng biyaya ng salita ng Diyos, tayo naman ang nagbabahagi sa iba. We ought to graduate. Now, kailangan meron tayong progress bilang mga Kristiyano. Now, kung meron po kayo natutunan dito sa devotion natin na ito, ano, paalam nyo po sa comment section right below this video para maging encouragement po sa iba. Maraming salamat po sa mga nagko-comment. No? Nababasa ko po lahat ng mga comments ninyo. At uh, huwag po natin kalimutan ibahagi itong devotion natin na ito sa ating mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Pagkatapos nun, i-discuss nyo na rin. No? Pagkatapos mong isend sa messenger or kung ano mga, mga platform, tanungin mo na rin siya anong natutunan mo and mag-start ka ng conversation. Sa ganung paraan, mas mailalapit mo siya sa Panginoong Isa Kristo. So yun lamang po, pagpalaan ka ng ating Panginoon. See you tomorrow 5am dito sa ating daily devotion.